Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, ang Bohol naman nagpatupad ng 2 araw na province-wide suspension sa klase dahil yan sa bagyong Basha. May mga report ang Star FM Cebu. Nagdeklara ang pamahalaang panlalawigan ng Bohol ng 2 araw na province-wide suspension ng mga klase dahil sa inaasahang epekto ng bagyong Basyang. Suspendido ang klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa buong probinsya simula ngayong araw, Pebrero 5 hanggang bukas, Pebrero 6. Nakabatay ang desisyong ito sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa ginanap na Pre-Disaster Risk Assessment Meeting kahapon. Layo ng hakbang na ito na tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante, guro at mamamayan. Tiniyak naman ng Kapitolyo na handa ang lahat ng departamento sa lalawigan, pati na ang iba pang ahensya ng gobyerno sa pagdating ng bagyo. Samantala sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Weather Specialist Ana Domdom, sinabi nito na asahan sa Central Visayas ang katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan simula mamayang gabi hanggang bukas. Hinikayat pa ni Domdom ang publiko na maging mapagmatsyag sa mga pinakahuling ulat, maghanda ng sapat na pagkain at emergency kit at maging handa sa posibleng paglikas lalo na kung may banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Bali, maging updated po tayo. So, makinig tayo ng balita at monitor ng updates para ma-alert po tayo kung ano po yung latest update. And then, handa tayo ng mga emergency kit kung kailangan at make sure na may last po tayo na naka-imbak na mga pagkain na posible kasing malakas ang hangin, posible tayo mag-run out at hindi tayo makalabas ng bahay. And then, kung worst case scenario po, doon sa mga especially mga highly susceptible areas, so maging alerto po sa posibleng paglikas, especially kung mayroon mga banta ng mga landslide or mga pagbaha. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!